Yeah. Nita mo like a boss sa escalator. Ingan nila nag like a boss sa escalator. Talk to corporate, approve memos, lead a workshop, remember birthday. Hoy hoy hoy. Dami sa sulod sa SM pero nagpahuway. Naglingkod mi. Yan. Niyaka rami dahil kilid-kilid. Yan. Ingal. Lahay sud kayo ang isimbron. Kapoy mo kay buwang ramig to. Parang ka na. Nagyo na. Ang migtog kaysa dyan migmat migtog ko gabi mga alas 12 hapit na mga alauna tapos matami mga alas 7 kung sila mong tog mga katogon may plus bugnaw pa dyan dire sa Seaside samot loka o pinagdana lang may bed dire oras na oras na parang fight kagrilo taradadada is the one so karon nagapon mi dire gapon so nagapon na jud kami na jud katong igdanan to dire libre bito aircon yaka na yaka nabi ka kuya jud guys mada una jud mo sa ang kayang tangron na ambot lang katogon ka nga murag katogon ingan na yaka challenge in 1 hour challenge yaka challenge push up in SM challenge ayun, may challenge na naman. Oh, ako raman nag-challenge ani. Kung makakita mo ning video, please comment mo kung sa inyong i-challenge gusto nako. Kaya akong himuon. Basta ka nang mahimo lang ha kanang way bastos, basta mga pagkatawa ra gud, basta maingana. So, comment lang mo sa ubos. Kaya ato nang buhaton. Sagasa pa dito sa Cebu. Dako bitaw ni Cebu. Kay ako bala. Ako bala sa tanan. Ako lagi bala. Basta ako bahala lagi. So guys, mga namin sa mga inasal. Sa mga inasal. Yan. What may sa mga order. Kung sa numero ni mo, maupod ang minuto. 45 minutes. Muna, 45 minutes po na mo. Maamong buhatan. Ang ambuan. Time check. Alas 12 na. So, okay. Gutom na dito kaya dun. Yum. A few inches later. So, may kaon. Busog kayo. So, apil na mo kaog bukog o. Wala na. Finish na. Lakay mo. 4 rice akong nahurot. Pilay mo? 4. Namin sa supermarket.
Isa, TikTok. Okay, ano yun na? Kiki, do you love me? Are you riding? Ready? Tukulutun, terkeditin. Tung-tung-ting-ting. Tung-tung. Tung-tung. Kiki, do you love me? Are you riding? Mr. Biggie-Biggie, Titty-Titty. Really? Arubududu. Kiki, do you love me? Are you right? So guys, parang namigawas sa supermarket, human namig palit oh. Oro, namig palit sa supermarket. So mauna siya, supermarket. Basta mauna na, parang namigawas. Parang napugusod kay nanapoy paliton. Sa stop guys. Dahil namin sa kanang CR sa SM. Pang babae nga naklaro maganing ko ano ta ihianan sa kuan panglaki. So kani guys oh. Saan naman siya guys? Saan naman siya? Ay, ano man siya kuan? Ay, sensor pala. Ah, amazing. Amazing. Scripted na to. Medyo gara to eh. Guys. Tara na ka. Kaya na may bus kami dahil. Parang na may ulit. Diba? Una na may bus. Parang na may ulit. So, ato, ini ko nanakos palay ni kapanan eh. So, what's up guys? Dalang pinakauli diri sa mo. So, mo lang sa nga vlog. Peace. Ay sa. Lagi peace. Kiki, do you love me? Are you right?